Hi teachers and welcome po sa Moy Moy Gusto channel. At para po teachers sa video na ito ay bibigyan ko lamang po kayo ng update regarding po sa bagong inilabas pong mechanics ng Inspiradong Guro patungkol po sa pagsasagot po ng ating mga online quizzes po. So para po doon sa mga hindi pa po alam yung kanila pong gagawin kung paano po sasagutan ng kanilang quiz 5 hanggang 8 dahil po iba na po yung process po ng pagsagot. So kinuha ko po yung video na ito sa Inspiradong Guro YouTube channel. So dito po sa kanilang Inspiradong Guro YouTube channel, dito po ninyo mapapanood yung mga session po nila mula session 1 hanggang session number 6 po. So by the way teachers, doon po sa mga nagtitake po or nanonood po ng Inspiradong Guro, mga video po nila, kung sino man pong makatapos ng kanilang online training and webinar po regarding sa use po ng radio sa pagtuturo online at sa mga remote teaching po, ang lahat po ng makakatapos po at makakapagpasa po ng kanilang requirements ay makakakuha po ng CPD units. At ito po teachers ay hanggang August. Para naman po sa mga nagtatanong kung open pa po yung registration teachers, close na po ang registration. Ang gagawin ko lamang po sa video ito ay papanoorin nyo lamang po yung video po na kinuha ko po sa Inspiradong Guro YouTube channel dahil malaking tulong po iyon para po maipasa po natin yung ating mga quizzes po sa Inspiradong Guro. So wag na po natin patagalin teachers, ang video pong na ito ay kinuha ko po sa Inspiradong Guro. Panoorin po natin para po maunawaan natin yung bagong mechanics po ng Inspiradong Guro. But before that teachers, wag po ninyo kalimutan na i-like and also i-subscribe na rin po ang aking channel, Moy Moy Gusto. Ako po ay nag-upload ng educational video and pre-webinar series po para po sa ating mga guro. So that's all teachers, start na po tayo. Hi teachers! We've been receiving a lot of questions regarding navigation of the course page. So in this tutorial, let me help you. Tulungan ko po kayo kung paano ba natin talaga ma-access yung page. So let's begin with the email. Paki-check po yung email. Makikita ninyo nakalagay doon, invitation for the course. And then, you would also see, makikita nyo rin po doon ang nakalagay Radio 101 that we're inviting you to attend the course. And kindly click lang po here. So, i-click lang po natin yung here para makapasok tayo. Now, once nakapasok po tayo, importante, makikita natin, we start at the beginning. Wag po doon sa continue. Start at the beginning. Pagkatapos po, you just click next. The menu, click the menu and then po makikita ninyo may choices, mapipili nyo po handouts, mechanics, etc. So piliin po ninyo, pwedeng quiz 5, depende po sa kung anong iti-take ninyo at meron pong start dyan. So, pwede yung start or quiz 6. In this case, umpisahan natin sa quiz 6 kasi madami quiz 6 ang iti-take. So, bababa lang po kayo, scroll it down, tapos sa baba po makikita ninyo merong I want to start the quiz. So, yan lang po yung pipindutin ninyo para lang din po yung quiz, before. So, you just click that, tapos papasok na po kayo sa quiz. So, sagutan nyo po hanggang dulo from 1 to 17, So, 17 questions. So, sagutan nyo po. Nakikita natin sa baba yung number hanggang makarating po kayo dun sa last question. Pwede po kayong magpalit ng sagot. Okay? And then, kung okay na, submit your answers. If halimbawa po, bumagsak, sana naman hindi. May option po mag-try again. So, pwede nyo pindutin yan, try again, tapos magsa-start kayo ulit, ng exam. That's your second try. Or, pwede pong mag-log out na. So, pumunta sa menu, and then you log out. So, let us say, ayokong i-take muna yun, take ko muna 5. So, mag-log in po kayo ulit. So, you have to log in, ilagay po yung access code na nandun sa email. Pagkatapos po, ang importante, start at the beginning. Okay? So, wag po mag-continue. Start at the beginning. Pagkatapos po nun, pwede nyo po ulit piliin. So, pupunta lang po kayo ng menu, tapos piliin nyo na po 5 naman. Try ko naman yung 5. So, you can try the 5, and then start the quiz, and then answer. So, ganun lang po siya, So, sagutin hanggang matapos and then you submit.
for, let's say, you failed, no? So, ganon. You can try again and then log out. Pag hindi po magta-try, ila-log out para makakuha ng ibang quiz, no? Kung ito is didiretso naman, dire-diretso lang po yon, no? So, yan lang po, no? Ganyan lang po siya kasimple. So, hopefully, naliwanagan po kayo, no? Kung paano po ito gawin. Remember, you only have 2 logins, 2 login. Actually, pwede nyo i-take yung 2 exam sa isang login. So, nasa sa inyo po kung paano nyo gagamitin. Okay? So, good luck po sa lahat!